Mga plastic barriers sa desk at upuan ng mga mag-aaral sa Longos Elementary School sa Alaminos City na magpapatupad ng limited face-to-face classes nakahanda na. Naritong report. Ilang araw bago ang pagsisimula ng pilot testing ng limited face-to-face classes, nakahanda na ang 10 mga paaralan sa Ilocos Region. Sa Longos Elementary School sa Alaminos City, Pangasinan, ganito lang itsura ng mga silid-aralan. May kanya-kanyang plastic barrier ang desk ng bawat mag-aaral. May nakahanda na rin face mask, face shield at vitamins. Kabuang 80 mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 3 ang kabilang sa face-to-face classes. Kinder to grade 3, grade 3 ma'am, kaya 4 po yung magagamitin for the face-to-face po. Kabuang 383 learners ang kasali sa limited face-to-face classes sa 9 na paaralan sa Ilocos Norte. Sumailalim na sa medical check-up ang lahat ng mga learner. 100% na ring bakunado ang mga guro sa mga pilot testing schools. Meron po kong mga school clinics naman po at mga school clinic teachers ang ating mga schools. So sila po ay talaga po nabigyan ng atensyon para makita po kung sino yung mga pwede pong sumali for the pilot implementation. Tiniyak naman ng CHD Ilocos na kasabay ng pagsisimula ng limited face-to-face classes, 10 mga paaralan sa Ilocos Region ang mahigpit na monitoring sa health condition ng mga mag-aaral. Ma-maintain yung minimum public health standards like yung hand washing po, yung paghuhugas ng kamay, physical distancing and other minimum public health standards po. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.